Ngayon magluluto ako ng chicken in Parmesan sauce. So ito guys, yung gagamitin ko ngayon na chicken is luto. Meron ako dyang butter, chopped onion, sliced dried tomato, chopped garlic, chopped green chili. Meron ako ditong oregano, spinach, cooking cream, at saka chicken broth. Maglagay din tayo ng parmesan. Butter sa pan. Ngayon ilagay na natin yung chopped garlic. Chopped onion. Sabay na natin yung green chili. Medyo brown na yung onion. Ngayon ilagay na natin yung sliced dried tomato. Tapos ilagay na natin yung chicken broth. Ilagay ko na rin yung cooking cream, yung chicken, maglagay ako ng oregano, takpan. So ito guys, maglalagay na ako ng Parmesan cheese. Ngayon nilagay na natin yung spinach. Yung ating chicken with spinach and Parmesan sauce. Maglagay tayo ng konting paminta. Sprinkle natin siya ng red chillies.